BBM Sara, sa scrap na nga ba ang K-12 program ng Department of Education? Talakayin natin yan. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, pinare-review na ni President BBM kay Vice President Sara Duterte na siya ang Cabinet Secretary ng Department of Education ang K-12 program. So ano nga ba itong K-12 program? Itong K-12 program ay inilunsad noong 2012, no? So ang K-12 ay nagdadagdag ng 2 taon sa pag-aaral ng mga high school students. So dati 10 years lang na naging 12 years na sa kasalukuyan. Ang objective nito ay para ma-improve ang skills ng ating mga graduates sa larangan ng mathematics, linguistics, and sciences para mas maging quality ang ating mga graduates o mas mataas ang kalidad ng mga graduates natin dito sa Pilipinas para mas ready sila sa workforce and sa job preparedness once they graduate, no? So yun ho ang main objective ng K-12 nung unang inilunsad ito. Napakaganda nga naman ng objective ng K-12 program. Ngayon ang tanong, naging practical nga ba ang implementasyon nito? Marami mga magulang ang nagrereklamo ng panahon hanggang ngayon na nadagdagan ng 2 taon ang pag-aaral ng kanilang anak. Meaning, ang kanilang budget management ay naapektuhan dahil wala ito sa plano ng karamihan ng mga magulang at yung iba na kaya naman nila absorb ay nag-sacrifice sila. Sabi nila kung kaya naman pala i-graduate nung unang panahon na dati, bakit hindi na lang ganun para mas maaga makatulong ang ating workforce sa kanilang mga pamilya. Ngayon, tignan natin ang objective ng ating K-12 is to improve the quality of graduates to prepare them for better jobs in the workforce. So, natupad nga ba ang objective na to? So nagsaliksik tayo sa mga HR managers ng mga kumpanya dito sa Pilipinas at ang natuklasan natin ay hindi naman nag-improve ang graduates. In fact, may decline pa. At ang pruweba nito ay ang average IQ ng ating bansa, no? So kung titingnan natin ang ASEAN rankings ng average IQ, ang Pilipinas ay isa sa mga nahuhuli sa IQ rankings, no? In fact, one time pa nahuli yata tayo na medyo tumaas na ng konti pero nasa dulo pa rin tayo ng ASEAN rankings ng IQ. So kung sa larangan na yun, tatanungin natin, bakit nagkaganon kung nadagdagan ng 2 years na pag-aaral ang ating mga estudyante? So check natin, ano nga ba ang mga nangyari sa K-12 program? Siyempre, yung mga mahihirap na napahirapan, marami sa kanila hindi na nakapagtapos dahil masyadong matagal ang K-12. Sila yung naging out-of-school youth na. So, siyempre, sa kanila, naging bawas pa sa kanila yon. Ngayon naman, kung titignan natin yung mga dumaan sa K-12 program, gumaling nga ba sila? Tumaas nga ba ang kalidad ng kanilang edukasyon? Ngayon, during the pandemic, medyo nabuking ang Department of Education na maraming mga curriculum foundational errors, no? So, dahil naging involved ang mga magulang sa online class, nandun sila parati nanonood habang pandemic sa kanilang mga anak, marami mga na-discovering mali sa curriculum, sa mathematics, sa science, sa English, mali-mali ang grammar, tapos ito lahat ay na-discover na matagal na itong nandoon, panahon pa nung unang inimplement nung K-12, nandoon na yung mga mali na yun sa textbooks, sa instructional materials. So therefore, nandun ho ang pundasyon ng pagkakamali. Yung maling curriculum, dinagdagan pa natin ng 2 years. So imbis na tumaas ang quality ng graduates, dinagdagan mo ng 2 years yung curriculum na marami mga fundamental errors. Ngayon ang tanong, kung tama yung curriculum, tapos dinagdagan mo ng 2 years, magiging mas okay ba? Well, meron akong isang example para sa inyo. Ako ho mismo, nag-graduate ako sa De La Salle University ng Civil Engineering course. 4 na taon at 1 termino ang aming Civil Engineering course sa De La Salle University. Ngayon, sa ibang universities tulad ng University of the Philippines and other major universities, 5 taon ho to, 5-year course ho yan. So, mas konti ho ang years ng pag-aaral namin ng civil engineering. Pero pag check mo yung board exam,
maraming mga top graduates ang nagtatop from De La Salle University, and in fact, yung average score sa board exam, nasa top 10 parate ang De La Salle University. So, nasa dami ba ng taon ng pag-aaral o nasa kalidad ng curriculum? So, kung makikita mo ang example nito, maire-relate ko to sa K-12. Sa 10 years, kung quality ang curriculum natin at i-improve natin to international standard, in fact, the best standard that we can find, I don't think we need 2 more years. We need optimal number of years with the best curriculum and the best instructors. We need to improve teacher salaries, improve teachers' benefits to maintain good teachers and attract new teachers with good talent na kaya mag-instruct na magaling so that they can pass on the right knowledge to our students and therefore making quality graduates. It's in the implementation of the curriculum and the instructors and teachers that is the main solution that will solve the foundational problem of improving the quality of graduates. Adding 2 more years is just a burden to most poor Filipinos and ordinary Filipinos when in fact when we can reduce the number of years but improve the teachers' benefits, salaries, attract better talent, and improve the instructional materials from the core. Improve and make sure it's all perfect para lahat ng mga Pilipino tama ang knowledge, mataas ang kaalaman. Improve the curriculum and you will see results. Yun ang solution na nakikita ho natin dito sa Ilocano Defenders. We need good teachers, we need good curriculum, not more years of study. We need the optimal years of study to produce quality graduates. Yun ho ang solution na nakikita natin so that we can further improve and strengthen the graduates of this country and make them quality workforce. So yun ho mga kaibigan at mga viewers na nanonood sa atin ngayon, ito ho ang mga solutions na nakikita natin para sa ikauunlad ng ating bansa.